channel. Dito sa video ko na ito, ituturo ko sa inyo kung paano kayo mag-transfer ng video ng data. So, ang unang gagawin ninyo ay titignan ninyo yung mga pakilit ninyo sa registry of deeds kung ito ba ay legit or fake ang dito ninyo. So, pagkatapos nyo doon sa registry of deeds, na-verify yung pakilit ninyo, ay ang number kung gagawin ninyo ay tax declaration owners and certified true copy. Saan naman ito makukuha? Punta kayo sa Municipal Officers Office. So, pagkatapos dyan sa Officers Office, pagkatapos ng number 2 steps, dito kayo sa number 3, real property tax clearance. At saan naman ito makukuha? So, pumunta kayo ulit sa Municipal Officers Office para tulong itong real property tax clearance. Ang number 4 ay certification of improvement. At saan naman ito makukuha? Doon pa rin sa may Municipal Officers Office kayo pumunta para kunin itong certification of improvement. Number 5 steps ay deed of absolute rule. Ito ay for dealer and buyer. Kailangan ang deed number at government ID ng buyer at dealer. So yan ang number 5. Ang number 6 naman ay yung acknowledgement receipt. Saan naman ito makukuha, itong acknowledgement receipt? Punta kayo sa attorney, doon kayo makipag-transaction dito sa receipt natin. At ang number 7 step na gagawin ninyo ay yung notarial receipt. Ito rin ay makukuha ninyo doon sa attorney na kung saan kayo nagpunta na attorney na nagpagawa ng mga pakilit. Ang number 8 ay yung special power of attorney. Kasi ito yung sinatawag sa SPA kung saan may maglalakad ng pakilit ninyo. Pero kung kayo na ang maglalakad ng sarili ninyo pakilit ay hindi nyo na ito kailangan. So yan ang number 8. Ang number 9 ay yung subdivision plan or ang subdivision plan or survey map. Ito ay punta sa genetic engineer yung isusukatin nila yung lupa ninyo. And then number 10 ay yung capital gain tax payment. Saan naman ito makukuha? Punta kayo sa BIR, mag-fill up kayo ng form na 1726. Magbabayad kayo sa banko, either RCBC, BBB, o LATGA. Ang number 11 ay ang documentary payment. Saan naman ito makukuha? Punta kayo ulit sa BIR, mag-fill up kayo ng form na 2003. Photocopy ninyo ito. So, number 12 ay ang certificate authorizing registration o ito yung TAR. Saan lang kukuha naman ito? Punta kayo ulit sa BIR. Ang number 13 ay yung transfer tax receipt. Saan ito makukuha? Punta kayo sa provincial treasurer sa may registry of deeds. At ang pinakahuli ay dito na yung ROI, assessment payment, kung saan makukuha ito sa registry of deeds. Dito nyo nabihintayin yung dito ng data ninyo. So, hanggang dito na lang at sana nakatulong itong short video na ito at kung nagustuhan nyo itong video na ito, paki-like na rin at paki-subscribe na rin itong YouTube channel ko para sa susunod na video ko ay ma-notify ka kung may bagong upload ako yung video. So, hanggang dito na lang. Sana makatulong ako sa inyo. Bye-bye. God bless.